medyo Manila. Mga ibang bansa. Bye-bye. Hirap yanan. Guuray. Anong Mina? With Lily. Data sa kasyak na, kasyak tayo fly lang kasi ka. Feeling. Flight kami daw. Manulang oras yan kay flight daw. Damanang dadyo dawanger ta, good for to lang ato. Maganda yun. Pag-o-orange schedule ni Cherry, pumanawin. Pag-o-orange meet lang di afam ko. Ngayon sa baling hotel, di pag-check-inan may hangat to eh. Diba? Hindi na, dakil yan. Aji dakil aji nga mayat nga ipukupurwak na nga. Ito kami niki medyo kwa masikip. Medyo masikip. Siya pala mga ipurwak kanyang to yan. Ipukupurwak ito di afam ko. Ay! Pas-pasam gid mangan takwa mundo maraman ang dagita di brudo. Kabunog biyahe siga. Nagpaot nga biyahe. Ulaw. Katandanon mi palang iti Manila kakabsat. Nag-hotel kami pa ilaing takwa. Pag sipon pa itaon. Apay, pampamanam. Panam. Daman mangan jowa. Suya, hanta nang ano, bibisin. Bisin na ko. Daman pala mangan jowa ba? Hantay. Kaya mo Jollibee, inasal, o treat ko. Anyang arati ko, ate, makan nga pang massage, pang mabisbisinan ka talaga. Mang inasal. Sao! Hantang! Las ate nga, pinagraman mo ti mang inasalay. Abay, last ka akong kad mang inasal jay, bro. Mo lang. Do Jollibee ko. Jollibee lang tamo nga dadyan. Ay. Ni mang inasal ko lang ang mo. Hantang, tabos di sa bodang araw. Dagaw daw. Hindi naman ichinelas ko na eh. Kawan mo. Apay ata di pang hiking, ma'am? Well, nalimata ka di sandal ko na nakadala. Na ate Mina vlog. Na ate Aikan and Rain vlog. Jalak na. Pindot mo jalak na. Diyan ba? Aneng? Hindi, yung baba. Hindi mga... Bis-bisin ni Mina vlog niya. 2 days nga na nga. Dito na. O, pa-follow ni Ma'am Mina vlog. Si Romda. Ate Chinalin kini Mina vlog. At yan, may TV. Okay, ito na ang mini room. Hi! Del Festival Low. Katangudo. Kadungating ba? Punta sa room. Bibili ng pagkain. Anong basa? 74. 74. Ito yung room ni kakabsat. Yan, number 44. Wow! Malapit nang umalis. Babay na. Wow!